ang lakas ng ulan guys dito sa Pilipinas. Ayan. Grabe ang lakas. Lumpia! Gurano! May nagtitinda ng lumpia, guys. Tingnan natin. Ayan, may lumpia. Dira tayo. Gurano yan? 5.20 po. 5.20. Teka lang ah. Pasok, pasok. Ayan, may nagtitinda ng lumpia. Maulan. Grabe, ang lakas ng ulan. So, 20 lang po. 20 lang. Yan ang lumpia. Tikman natin ang lumpia. Tikman natin. Tapos, may maliit kang sa suka. Meron po. Ang lakas ng ulan. Ramay. Okay na yan? Sa 40. Ay, sa 40 pala. Diyan, palit. Sige na. Yan. Yan. May nagtitinda kahit maulan. Oo. Masipag. Masipag Wala na kasi ako talaga. yung magulang, te. Ah, 8 pa kami magkapatid. panganay ka? Oo. Panganay ka. Mahirap. Ah, yan. Masipag kahit Kung hindi umulan. magtinda, walang pagkain. Ah, oo nga. Sige lang. Ay, ang mga masisipag na nagtitinda kahit maulan. Ay, okay na po siguro suka. Baka maubos yung suka mo. Meron pa naman tayo. Ah, may extra ka doon. Opo. Ulan. Mamaya na. Mamaya ka na umikot. Maulan pa. Maglulumya. Kasi kasi sa hindi mo eh. Ha? Maglulumya. Ah, oo. Oo. Lalo pa kung Sa nakalap. palengke. Nagtinda ka? Ay, hindi ko lang. Nagtinda ka sa palengke. Oo, doon lang. Umaga. Oo. Hindi man. Yan, ikot ko lang sa may ano, mga nagtatambay sa labas. Oo. Para maubos. Ayan ang lumpia. Salamat. Lakas ng ulan. Ay, grabe. Ang lakas ng ulan. Nakabili kami ng lumpia. Ayan, eksakto guys. May dumaan. Maraming dumadaan dito. May mga isda. Hello, hello. Good morning. Mga kasisi at mga ka-brother dyan. So, ngayon guys, dito sa Pilipinas, kung nakita nyo naman kanina sa labas, ay talagang maulan. So, ayun, nakita nyo naman kanina, di ba? May nagtitinda. So, yun. So, yung dito sa amin, maraming nagtitinda dito sa labas. May isda, may gulay, kakanin, kung ano-ano pa, mga sangkap sa pagluluto. So, ganito na dito sa Pilipinas. At yung mga hindi nakakapunta ng palengke dito sa amin, kahit sa tapat lang ng bahay, may mga dumadaan dyan. Pero today is Saturday, merong palengke day doon sa pinagbibilhan namin. So today is Saturday, at syempre bukas ay Sunday. Syempre Sunday, kasi after Saturday. Bukas, merong ganap dito. So merong Sagala or Santa Cruzan. Alam naman natin, tuwing Mayo, ito ay buwan ng Flores de Mayo. Yan. Ito yung activity natin sa church. So, ito nga guys. So, nagagawa yung sila kagabi ng, alam niyo na yung, ang tawag doon, yung arko, yung parang, ganito ba? Yan. Basta, papakita ko na lang sa inyo guys. Yun, gumagawa sila ng ganon. At, syempre, nag-iisip kami kung ano yung mga decorations na ilalagay namin para naman bongacious ang dating, di ba? Gusto natin yung simple pero pangit. So, ito nga, sobrang
malakas yung ulan. Mula kanina umaga, umuulan na dito. So, ayun, napapaisip kami kasi paano bukas. Sana hindi naman mag-ulan, guys. Kasi, syempre, hindi makikita yung kagandahan ng mga ating mga reyna. Kasi, alam niyo naman pag may Flores de Mayo, Santa Cruzan, usong-uso dito sa Pilipinas ngayon kasi Mayo. So, yung ibang mga part dito sa Pilipinas ay natapos na yung prosesyon nila, yung Santa Cruzan or Flores de Mayo. So, dito sa amin guys, bukas ay magkakaroon. So, papakita ko sa inyo at mag-vlog tayo niyan. Pero ito yung ganap natin today. So, pag-pray natin na hindi umulan kasi para makita naman yung mga gown, yung mga dekorasyon ng arko nila, yung ayan, ang tawag dito arko, yung ganon. Ayun. So, ngayon nga, ayan, nag-text sa akin yung kapatid ko. Pinapapunta ako doon kung gusto ko daw mag-vlog kasi mag-harvest siya ng lettuce. Lettuce. Ganun ba yun? Lettuce? Masarap yun. Lalo na pag bagong harvest. At take note guys, yung mga gulay nila doon ay organic. Talagang no chemical fertilizer. So, dito sa probinsya, pwede kayong magtanim, organic or inorganic. Karamihan kasi ngayon, di ba, nasali na sila sa mga chemical fertilizers, which is gusto nilang madali yung ani, instant, ganon. Pero minsan naman may disadvantage. At talagang may disadvantage yun sa ating health or kalusugan dahil sa mga instant, baka ma-instant din ang ating buhay, di ba? Oh no! May dumadaan na namang mga isda. So, ganito dito, lalo na pag before magtanghalian, dumadaan sila. Sa umaga, dumadaan yung mga yan. Kasi, inahabol nila yung mga magluluto ng umaga. Or, before mag-lunch, dumadaan ulit sila. So, sana bukas, guys, ay hindi umulan para naman masaya at maganda yung procession ng ating mga reyna. So, kids ang magpo-procession bukas para sa reyna, mga reynas or Flores de Mayo. 6 years old to 15 years old bukas. Ayun. So, abangan natin yan at talaga namang makikita natin yung mga nagkukukutang mga kids at saka mga naggaganda mga nagdadalaga. Ayun, batian portion tayo ngayon guys kasi alam niyo na matagal-tagal din tayong hindi nagbatian. Kaya meron tayo ditong listahan. Ayun. Siyempre galing ako sa Qatar so yung mga aking friendship, yung babatiin ko. So, dahil sa YouTube, tayo ay nakikita-kita pa rin or nakikita nyo pa rin ako guys sa aking mga kaganapan dito. First of all, I would like to thank to all my co-vloggers sa ating premieres. Ayan, alam niyo na kung sino kayo guys. Thank you so much for supporting, especially to our teams in premieres, to all the teams. Thank you so much. Yeah, mag-English tayo ngayon guys kasi alam niyo naman may mga ka-team tayo dito sa premieres na English. Ayan, English. Ayan. And thank you so much to all of you guys, especially to our teams in our premiere every day. Ayan. Especially to our friends, co-vloggers in other countries like in US or Australia or somewhere in the world. And to all the teams and channels. Ayan. Shout out to you guys. Thank you so much. Thank you for watching and supporting to my channel also. Of course, Maria Dovela, thank you so much, Sisi. Ayan, meron ako ditong listahan. Neva Vlog, Thirds Kitchenette, Kuya Awi TV, my brother in Taiwan. Please support his channel, guys. And Bro Ryan Stories, my bro, my friend in Qatar. And Team Pinoy, ayan. At syempre, babatiin ko nga pala ang aking mga ka-workmate, ka-friends, ka-sisi, ayan. Yung sa aking din sa may dating accommodation, ayan, sa Qatar. Shout out to you sa inyong lahat. Taltal, Mimi, Daisy, Des, Dale, Joy, Lubert, at syempre yung mga hindi ko nabati, yung mga ka-friendship ko dyan sa ating accommodation sa Qatar. Shout out to you. Sa HQ department, ang lagi nagpapabati dati, shout out ko din siya daw, ayan. Erickson, ayan, Erickson, shout out to you, hi, hello, kumusta na? At syempre, Muhammad,
Shout out to you, bro. How are you? Thank you so much for watching on my vlog. Of course, to my CC, my intercessory group in Qatar. Ayan, thank you so much. Maraming salamat sa inyong panunood. Ayan, sa mga nakakapanood din ng aking channel. Ayan, shout out to you. Also to my brother, Leo. Ang napakasipag namin ka, bro. Ayan. Thank you so much, bro, for supporting. At kung napapanood mo ito ngayon, thank you so much. Also, congratulations sa inyo ni Sis Mads dahil kayo ay magkaka-baby na. Ayan. God bless sa inyong dalawa ni Sis Mads. And keep safe, be healthy. Ang lahat po ng nagsusubscribe sa aking channel at nakakapanood, thank you so much sa inyong lahat. Maraming salamat. YT Squad, I miss you guys. Thank you so much sa mga nakakapanood. Sa mga hindi ko nabati, ayan. Thank you so much sa inyong lahat. Pasensya niya na. At sa susunod na lang ang ating batian portion ulit. Sa mga gusto magpabati ay magpa-shoutout dyan. Welcome po sa inyong lahat. Kung pwede kayong mag-comment down below. At syempre, sa susunod na aking video ay babatiin ko kayo. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat, sa aking mga kababayan dito na nanonood. Thank you so much. Ayan. So, abangan nyo guys ang aking mga vlog sa susunod. At dahil marami pa tayong mga gagawing vlog dito. Okay, guys, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for you to be notified on my next video. And please comment down below kung ano yung mga suggestions nyo. At syempre yung mga pa-shoutout nyo. Thank you guys. God bless everyone. See you on my next vlog soon. Bye!